Sino? Kung may pasok, ngayon may pasok na, hindi ko tapos yung pasok. Kasi yung teacher yung pasok. Ay, mga kapaan. Hindi kasi maaga lang natin. Umuwi si na ate. Wala daw, walang pasok si na ate Layla. Si na ate lang. Unedited POV. Sinasabi ko sa iyo, isa ka lang tira-tirang pinulot ng anak ko. Kapag nagsawa na sa iyo si Tokay, hindi ka makakatuloy niya. Hindi mo nagputak. Nasukubi mo. Ano yun? Abit pa? Warit ang kilo. Alas katid mo sila wala? Sometimes when I fall in love.